Ako si Ome, dating lasinggero na hanggang ngayon lasinggero pa rin. Kaya ito, may hangover na naman. Dali-dali na akong pumunta dito sa kusina para makapagkape. Napakasarap kasing humigop ng napakainit na kape kapag ganitong may hangover. Kaya tara, kape tayo guys. Kaso may problema, lalong sumakit ang ulo ko. Nako, ano ba yan? Naubusan ako ng kape. Ay buhay, pag minamalas ka nga naman. Nako, swerte, may kumakalansing sa bulsa ko. Eto na, pag siniswerte ka nga naman, may pambili na tayong kape. Nako, susi pala to. Naubos na pala yung pera ko, kakabili ng alak. Ay buhay. Pero dahil sa matalino ko, agad-agad ako nakaisip ng paraan. Pumunta ako dito sa kalapit na tindahan. Ayan, kompleto dito. Malamang makakapagkape na tayo. Eto yung naisip ko guys. Ayan, tumulong-tulong ako dito magwalis-walis ng mga kalat. Kasi maya-maya, panigurado, halokin na tayo magkape niyan. Ganun ako katalino. Kaya tingnan nyo, di ba? Konting diskarte lang yan. Ayun o. Kaso mukhang imbis makatulong, nakapanira pa tayo dito. Ano ba yan? Tago na natin to habang wala namang nakakita. Ayun o. Oh. Magkape ka na? Nako, napakasarap naman pakinggan nun. Oh, magkape ka muna. Ang bango ng kape. Amoy pa lang, nabubuhayan na ako. Kaso teka. Jingle ako mga kaibigan. Kaya jingle muna tayo. Asan na yung kape ko dito? Asan na yun? Palangya. Kape na, naging bato pa. Ngayong araw na to, wala akong hangover. Kasi wala na akong pera. Wala akong pambiling alak. Wala na rin akong pambiling pagkain. What? Pero dahil sobrang matalino ako, may naisip akong paraan. Wow! Sabi nga may pera sa basura. Totoo naman yun. Kaya kahit umuulan, hindi tayo mapipigilan yan sa pamamasurang gagawin ko ngayong araw na to. Wow! Ay ito, kalkalin na natin to. Ayan o. Ayan, para makarami tayo. Mas marami tayong makalakal, mas marami tayong may bebenta sa junk shop. Mas maganda. O mapapasarap yung tanghalian natin ito mamaya. Kaya tara, kalkalin na natin to. Ano pa ba? Oh, wow, jackpot. Marami-raming kalakal nandito. Kailangan lang talaga matalas ang mata mo sa pagsipat ng mga kalakal o mga baso-basura dyan sa mga gilid-gilid. Isa yan sa tips para makarami tayo ng kalakal, ano? Eto, mayroon na naman tayong nakitang basura dito. Hanap tayo ng kalakal na mapapakit. Oh my God, Alfonso. Oh my goodness. Nakakita na naman ako ng alak. Ayan, merong biyaya. Biyaya na galing sa basura. Wow! Yeah. Marami-rami na to. Pwede na natin yun. Ay nako, muntik na ako dun ah. Nagugutom na nga tayo. Lalapain pa tayo nitong aso na to. Nako, benta na nga natin to. Ay. Kaya ito na, babayaran na ako ni Aling Lenny sa mga kalakal na binenta ko. Tamang-tama, gutom na ako. Teka lang, di kaya dinaya ako sa kiluan nito? Di ko naisipin kung may daya yung kiluan niya. Basta importante, may pambili na akong pagkain. A few moments later. Sa wakas, eto na. Thank you Lord. Thank you. Makakain na ako. May ibsa na rin yung gutom na nararamdaman. Bango. Bango. Tara guys, kain na tayo. Eto, meron akong baho dito. Tara, lantakan. Teka. Baka mabulunan ako. May kulang ng tubig. Kaya dyan ka lang ah. Kuha lang akong tubig. Saglit lang ako kuha lang tubig. Teka,
Asan yung ulam ko dito? Ha? Parang nawawala. Nakita nyo ba? Asan na yun? Patay tayo yan dito sa ilalim. Baka nandito. Wala talaga. Asan yung ulam ko? Nakatulog na ako sa sobrang gutom. Pati kaluluwa ko umihiwalay na sa katawan ko. Grabe. Sino ba kasi talagang kumuha ng lechon manok? Hello? Sino to? Oh, kaibigan. Hindi ako busy. Oh. Sige, puntahan kita. Ano meron? Magtatanim tayo ng halaman? Sige. Puntahan na kita ngayon. Sige, magtanim tayo. Salamat, kaibigan. Mukhang mas gutom pa sa akin tong mokong na to May araw ka rin sa akin. Puntahan ko muna yung kaibigan ko. May ibibigay daw siya sa akin trabaho. Paniguradong kikita ako dito pabiling pagkain. Ako si Ome. Isa rin daw akong hardinero. Hindi nga lang ako ganun kahusay na hardinero, pero pwede na, kaya tara. Magtanim tayo ng halaman. Eto na, nandito na tayo sa bahay ng kaibigan natin. Tara, pasok na tayo. Hey brother! Hey, what's up? Good morning. Good Have morning. a blessed Sunday today. Yo. This is Romer TV. Hey! Kain mo na kayo. Ayun, karating-rating lang, pagkain ka agad Sa wakas. Eto na, lantakan na natin to. Kain tayo guys. Ayun at sarap ng pagkain dito. Solve na solve si Omi Woo! Hi guys, this is Gio. I'm photographer ni Romer TV. This is Blaze Sunday, everyone. Ito si Kuya Omi today, nasa bahay. Ay! Ayan, ginawa niya yung yung garden ko kasi nga naawa ako kasi puro patay na yung halaman ng garden ko Buti na lang nandyan yung halamanan ng Pasig. Ayan Galing yan. Grabe yung design niya. Letter J. J. Halalon. Ayan Ang init. Kaya videographer natin, tira mo. Mainit. Tingnan, apak mo nga sa sahig. Mainit. Hi. Magchinelas ka kuya. Oo.
Anong ginagawa mo dyan, kaibigan? Tapon ko lang, awit lang. Oh, sige. Puta, 3 point. 3 point to. Kung ako siguro nagtapon yan dito, bagsak yan oh, sa ibabaw nito. May harap ng kotse. Yes na, maraming salamat. Romer TV, iba ka talaga. Halaman na ng Pasig, huwag niyong kalimutan. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na kapag may nawala, nawala na. Ay, pag may nawala, may darating. Kaya thank you Lord, thank you talaga. Sa pamamagitan mo, ibinigyan nyo ako ng kaibigan na sobrang bait, sobrang binusog kami, at higit sa lahat, sobrang galante. Kumuha ng lechon manok, shout out sa'yo.